vlog. And for today's vlog, with mga bestie. Yan naman, si Ipang. Magkapabisit, Ipang. Magkapabayan, hindi Her, ang tunay na pangalan niya ay Melissa Ang Gamboa. muli mo mga isus lang na isa. Pilingera. Pilingera ako. So, dito lang po kami. Anong tawag ba? So, mamaya-maya, ang tabayan yung vlog namin. English only vlog. Pag Latin na. So, wait lang. Oo, may mga di-inasang pangyayari po tayo, mga kaibigan. So, ngayon bibili po tayo ng brief tsaka short. Kasi magsisining kami bukas. Wala akong dalang brief. Wala kaming dalang brief. So, saan po dito? Saan dito kami ngayon sa Aguilar? Wait lang. Yan. Pinagtitinginan kami ng mata. Kasama ko yung best ko. Ito yung classmate ko ng high school. We've been friends since 11. So, we're 29 na. Ilang years na yun? So, yan mga kaibigan. Kaya na nakita po kaming merchandiser ng mga damit. Yan. Yan, bibili kami ng walang brief. Baka wala, meron naman. Ikaw po. May underwear kayo? Wala, tara. Lilipat po kami kasi wala po sila, meron po silang short doon pero wala silang underwear. Kasi mahirap na, hindi po ako sanay ng hindi mag-underwear. Di ba, Melissa? Yeah. Shout out mo yung ex mo. Ang bastos. So nandito kami, sobrang init. Nandito kami ngayon sa So yan, nandito ang mga si kuya. Wait lang. Ang layo na rin nilakad namin. Ay, tingin ka dito. Di ba? Ganda mo. Pag wala ng mask. Ganda pa rin. Ayun. Ay, oo. So ito na. Paano pag Isa lang. Gagamitin ko lang bukas. isang piraso? 35. Hindi ako sanay Ito size dito. small, XXL, Medium. medium. Tignan mo nga to. Ito na lang. Ate, isa lang. 35 po. Gusto sa sikatan. Manag mo. Medium ba to? Kami Tignan mo. Medium po. Oh, medium. Isa lang. Isa lang. Tapos, jowa. Isa lang. Tsaka short. Ito. 250 sa'yo. Ay. Ayun yung mga dalawa. Saan yung 180 dalaw? O yan. Ito, 180 dalawa to. O, 180 dalawa. Yan, mura dito sa Aguilar, Pangasinan. Pag isa. Isa lang. Isa lang, te. Pag isa lang. Mabli. 180, di 90. Sige na. Tapos damit. $125. Ready na po kami mag-swimming bukas. So, yan. Ate. Thank you, ate. Thank you. Yan. So, uwi na po kami. Hindi na sana tayo lumayo. Wala.
Yan, babalik na po kami ng car. Run. Sure shop. Namin agad-agad para ready na po kami bukas sa aming getaway. Sa ano ba yun? Post ba yun, Melissa? Yes! Ah, ang ganda! So yan, babalik na po kami sa bahay ni Jara. Tawag-tawag si Melissa. Dahil pinagtitinginan kami ng mga tao, di ba? Diyan ko sunay maging artist. Aray! Ayun na nga, ang biglaan naming lakad. Siyempre, makikita niyo yung lakad namin bukas dahil next upload ko na yun. At kung nagustuhan mo, siyempre huwag mong kalimutan Subscribe! mag-comment at i-like ang aking video at ang pag-ibang